Hello guys! Nagbabalik ang inyong lingkod. Charot! Sarap na meron kayo nakikita na plant. So this is Myrtleo Cactus, geometricans fukuro kuryu simboku. So, alam ko kaya kung banggitin yun dati nang mabilis. Pero ngayon, medyo tagilid na yung dila natin. Anyway, this is also called Boobie Cactus. Kaya siya tinawag na Boobie Cactus kasi kung mapapansin nyo, yung mga, ano bang tawag dyan? Basta yung part ng katawan niya, parang boobs. Para siyang boobs na tinubuan ng katawan. Diba? Mapapasana all ka na lang. Pero sana dalawa lang. Charles. So, sa nakikita nyo, na-propagate ko na to before. I mean, nakatan ko na siya. Na-propagate ko. Kulit ko, diba? Na-propagate ko na siya dati. So, ito yung cut na ginawa ko sa kanya before. And then, yung top cut nito, nandun na sa labas. And, malaki na siya. Stable na. I'll be showing a clip of that plant. Within this vlog para makita niyo yung outcome ng first propagation ko nitong Boobie Cactus. So, ngayon, after the cut, nagtubo siya ng panibagong head dito sa may tuktok. Actually, I'm expecting natutubo siya dito. Saan ba yun? Dito. Ito, dito siya. Pero hindi nagtuloy dyan eh. Tapos nagkaroon dito ng parang furry something, parang bulak. Tapos yun, from there, dun siya lumabas ito. So ngayon, gagawin natin is, since hindi na to, sorry, kaya ko lang naman to ipopropagate, kaya ko siya ikakat, is because hindi na siya kasya dun sa pinaglalagyan niya. Dun sa area ng garden ko dun sa labas. Masyado na siyang mataas, so kailangan ko na siyang putulin para ilagay ko siya sa ibang lugar. So, ayun. Ayan siya. So, tingnan nyo muna siya. So, ito yung ikakat natin. This one. So, I have here a knife. So, pasensya naman na guys kung medyo magulo yung vlog ko ngayon. Biglaan lang kasi ito. Naisipan ko lang. So, punasan natin siya. Careful lang. Kailangan malinis. And then, actually, pwede naman gunting. Pero, testing ko lang. Testing ko lang yung kung kaya. Parang mas matalas kasi ito. So, kakat ko lang siya. Yan, cut. Tanggal ko na yung parina ng plant, pero kailangan strawberries. Ayan. So, ayan na yung itsura niya. Ayan, nakat ko na siya. Ayan na yung cut. Tapos, ito na siya. Ikat ko lang ng malinis. Kasi medyo parang masugat na. So, wait lang. Rima natin kaya sa top line. Ikat ko lang ng diretso. It's okay lang naman. Ayan. Ayan, okay lang yan. Basta buhay yun, okay lang siya. And then, papatuyuin lang natin to. Pero lalagyan ko muna siya ng rooting powder. Or kung meron kayong rooting gel, pwede din. So, itong rooting powder na ginagamit ko. Dati, ano ba yung brand? Nakalimutan ko eh. May iba kong brand na ginagamit dati ng rooting powder. Pero kasi naubusan na ako and wala pang pambili. Ito medyo mura kasi 35 or 60. 35 to 60 pesos lang to sa Shopee. Ang shop niya is Adidas Farm Supply. So, ayan. So, okay na ako dyan. Kasi kung ano-ano binibili ko. Like, hindi man kung ano-ano, pero mostly pumice. May iba-ibang size. And, kukupit, mga ganon. Tignan nyo na lang yung shop mo sa Shopee. Pero, ayan siya. Ayan, rooting powder ng Adidas Farm Supply. So, tingnan natin. Paano ko ba ito lalagyan? So, itabi natin itong kuchilyo. Mahirap pag nagmamadali. Hindi, parang hindi ko kaya ng 5 minutes. 5 minutes yung video. Kasi, nabubulol-bulol din ako pag nag-explain. Medyo kasama tayo dun sa mga bilang ng tao na magugulo mag-explain. Maraming gustong sabihin yung hindi ma-organize ng maayos. So, ayun. Aray ko! Ow! Itatap lang natin doon. Actually, pwede namang ilabog siya. Ayan. Ayan. Tapos, hintayin nyo lang matuyo. Para mag-kali ito. As in, mag-dry na siya. So, ayan. So, pwedeng ang gawin nyo dito sa cutting na to is, hintayin nyo itong magkalyo until tomorrow. As in, i-air dry nyo lang siyang ganyan. And then, kinabukasan, saka nyo siya itanim dun sa moist na soil. Or, kung hindi kayo makapaghintay ng pagtatanim, okay lang na ganyan siya, hindi masyadong dry. Pero dapat yung soil na paglalagay niyo sa kanya, sobrang dry. And make sure pala na malinis yung soil. Hindi recycle. Or pwedeng, siguro ibilad niyo sa araw para mawala yung masasamang elemento dun sa lupa. Ganun. Tapos saka niyo siya itusok. So ako, ganun yung gagawin ko ngayon. Kasi tiwala naman ako dun sa soil na malinis siya. So ito na yung soil ko. Yan. And then, meron din siyang halang fungicide and insecticide for scale. Kasi, pansin ko lang dito sa akin, dito sa area namin, kung saan sila naninirahan. Prone siya sa scale, itong si fukuro or Boobie Cactus. Yan, kaya, kung mapansin nyo yung pinaghugutan natin, ayun, puro scar na siya. Dahil yan sa scale, visit yung scale. Ganda-ganda ng boobs nito eh. Tapos nasisira. Kinakain mong scales yung boobs ng ating cactus. So, ayun. Para kapag habang tumutubo siya, again, dun sa soil mix, mayroon na insecticide and fungicide, may masisipsip na siya panlaban dun sa mga insects and fungus. So, ayan. I-ano na natin siya. Taniman natin siya. So, dry na dry yung soil na to, ha. Ayan. Ganun lang yung gagawin natin. Actually, guys, yung una kong try ng propagation na to, fail. Ay, hindi ko alam kung bakit. I mean, hindi pala siya fail. Nagtubo naman siya, pero hindi ko alam kung bakit biglang yung mother plant niya. Hindi ko alam kung bakit yung mother plant niya ay natunog. Ayun. So, ito, mayroon akong osmococytin. Lalagay ko na rin siya dyan. Para the moment na maging able siyang or magkaroon siya ng roots and mas able siya na mag-absorb ng nutrients. Meron na. Meron nang available dun sa kanyang substrate. Then, toppings. So, yung gamit kong toppings is black sand. So, binili ko lang to sa Army Leaf. Joke. Then, binili ko lang siya sa mga pet shop. Especially yung mga nagtitinda ng isda. So, tinanong ko kung meron pa ba itong maraming salt content. Kasi as we all know, sand, diba, galing sa dagat. So, salty, hindi siya applicable or hindi siya advisable for plants. So, ang sabi naman doon is, wala naman. So, magtiwala na lang tayo sa kanya. So, ayan. Gamitin lang natin ito na pang toppings. Ganda kasi yung block eh, para sa kanya. Ang cute-cute nitong si Boobie Cactus. Actually, kung meron man akong isang sisave na cactus dyan sa ating koleksyones, isa to. Tsaka si Ghost. Euphorbia Ghost. Yung mga favorite ko na cactus. Hindi sila ganong career, pero ganda eh. Diba? Parang kayo. Oh, naks. So, ayan. Pwede nyo pang mas nataasan yung toppings para kapag nabili kayo, hindi ibabaw yung pamis at saka yung osmocote. Pero, ako, hindi naman ako heavy waterer. Hindi naman ako yung na magdilig. Kaya kaya lang, hindi aangat masyado dyan yung pamis and yung osmocote. So, ayan na. Guys, so cute. Look. Diba? Ang cute. Ayan na. So, tapos na yung ating propagation. Ganyan lang siya. Ganyan lang kasimple. So, itong isa, tabi muna natin to. Linisin ko lang to. Kasi buhay to. Hindi ko na to in-uproot para hindi na mag-adjust yung roots niya. Para tumubo siya. Mabuhay pa rin siya ng payapa. At lilinisin lang natin yung pinagtanggalan ko ng cut. Tapos hintay lang natin siyang madry. Huwag niyo hahayaan to pag na to na mabasa. Lalo ko nang magpo-propagate kayo ng maulan o kahit ambon kasi baka fungusin to. Diyan magsisimula yung tunaw hanggang sa kumalat na siya all throughout its body. So sayang naman to. Etong mother plant na to, kahit ganyan yung itsura niya, kahit po scar na, diba? Kahit nasaktan na siya. Ang mag-scale ng ilang beses, kaya pa rin yan mag-anak. Matibay pa rin siya. Basta, hindi siya malulunod at hindi siya magkaka-insect or maaga pa niya na i-save siya from the insects and the fungus. So, ayan. Tayo natin yan magtubo ulit. Siguro, 2 months, baka. 2 to 3 months, baka magtubo na ulit yan ang panibagong pack. So, ayan. Diba? Dahil dyan, meron na tayong dalawang Boobie Cactus. By the way, yung dilig nito, since hindi pa nga to nakakalaw yung ilalim, I highly suggest na diligan nyo siya. Depende kung gano'ng kainit sa lugar nyo. Kasi madidehydrate to dahil nga wala siyang roots, diba? Tapos dry pa yung soil. Actually, pwede na nga kinabukasan eh. Or para mas, kung hindi kayo secure dun sa way ng pagdilig nyo at hindi naman sobrang mainit sa inyo. Pwede siguro after 3 days nyo na to diligan. But for my case, sa location nila, kung saan ko sila lalagay, didiligan ko na to kinabukasan. Yun. Kasi yung moisture ng soil, that will trigger the plant to produce roots. Ayun, before ko makalimutan, kung saan nyo siya ilalagay, mas maganda kung nasa brightly shaded area siya. As in bright. May bright sunlight. Huwag tutok na as in nagsasunbathing siya. Pero at least nandun siya sa liwanag kung saan nakakasagap siya ng, kahit morning sun nga pwede until 10. Kaya nyo yun. Hindi naman pa nakakasunog yun. Hindi pa yun magkakos ng bleaching. So, para mas mabilis siyang maging stable. So, ayun guys. On the next vlog, I'll be hosting a giveaway. Pakiabangan na lang. And if you're not subscribed sa channel, please hit the subscribe button and click on the notification bell para mag-notify kayo para dun sa mga once in a blue moon kong appearance dun sa YouTube. Dahil nga, madami nangyari. Hindi tayo makakapag-vlog ng maya't maya. So, ayun. And then, hit nyo na rin yung like if I'm able to share some knowledge to you with regards to plant. Yun. Thank you. And, parami kayong boobs and magpalaki kayo ng boobs. Bye!